welcome ulit sa ating channel. Tara't samahan niyo ako sa aking pagluluto ng pork adobo with Sprite. Halina't umpisahan na po natin. So guys, maraming paraan sa paghiwa ng bawang at sibuyas. Kaya sa video na ito ay i-mince lang natin or tadtarin lang po natin kasi syempre nakadepende po yan sa kung anong ating niluluto. Okay? Ito na yung ating mga sangkap. Yung ating sibuyas. Isang piraso ng sibuyas. Meron din tayong bawang. Tinadtad na bawang. May dried bay leaves. At saka yung ating onion rings. Meron din tayong 1 sachet ng ating oyster sauce. Ayan. At kalamansi juice. Dito na po yung ating karne ng baboy, fish sauce, at Sprite. At yung iba pang mga ingredients. Nandito po yan. Okay? First, lagyan na natin ng ating karne ng Sprite, yung pang marinate, isang bote ng Sprite, 2 kutsara ng fish sauce, ayan, 2 tablespoon. Tsaka yung ating kalamansi juice. Kasunod yung ating tinadtad na sibuyas, bawang, konting asin. Ayan guys. At eto yung 1 sachet ng ating oyster sauce. Para malinamnam yung ating pork adobo. At additional yung paprika powder para mas makulay at mas masarap.
At ito, pwede na itong i-marinate. Kahit 1 oras o higit pa, okay lang. At pagkatapos ng 1 hour, sa isang kawali, maglagay tayo ng butter. Kahit maliit lang, okay na. At pwede na natin ilagay yung marinated na karne. Yan. Yan, ilagay na natin sa ating kawali. Dapat mahina lang po yung ating apoy para yung ating niluluto ay takpan lang natin hanggang ito ay tuluyang lumambot. Hayaan lang po natin yung sauce niya ay unti-unting mauubos. Dagdagan na rin natin yung dried bay leaves at yung ating suka. Add natin yung sugar. Ayan, mix lang po natin. Para ma-dissolve po yung ating asukal. At sa hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and hit notification bell below. At least, updated po kayo sa ating susunod na mga videos. Okay, here is our finished product. Thank you for watching. Bye!